Ang location pa ng pagpupuntahan natin ngayon ay sa ano? Manapaan Press sa Friday Street. Kay Nanay Celia. Inopen natin yung rep. Okay naman, maganda naman yung ugong. Yung Parang, oo, no. Mula nung ano, hindi nyo pa ba na saksak to? Hindi niya nagpasaksak. Wala nung nilis. Sabi nyo, pagkalinis ko, tanggalin ko. Ay, Pinayaan ko. I-open lang muna. Nakatanggal, oo. Ganyan, ginawa ni nanay. Sinunod ko lang yung ano nyo. Doon. Itatry ko sana na isaksak Ayun po. para malaman ko ang ugong. Siguro kung paano. ano lang, hindi lang yata namin nabanggit. Oo. Nawala So siya. sabi nyo, tanggalin, bukas, para umano. Yung gano'n ginawa ko. Napa. Sabi ni Taka, hindi ko after naalis. 2 hours, lang nasagot. babalikan natin Sabi ko, kung gano'n. lalamig o wala hindi. pumunta ka doon. Siguro ang anak ko, natutulog pa kasi wala palang holiday pala ngayon. Walang pasok. Tulog pa po. Umalis na. Umalis na kasi may bibilin daw siya. Wala Pwede tayo pa. nag-reach Babalikan sa natin yan kanya. na 2 Wala hours. pa po akong number sa'yo sa Check natin kung Pwede tayo nalamig na. nag-reach. Wala na yung tawag. Ah, Hindi naman ako pwedeng tumakbo. Check up. oo nga Check po. up. Hindi, tumawag lang po ako sa'yo sa gate 9. Tatawag na lang din po ako ulit sa'yo, ha? Basta di mga tumaw lang aso namin. Oo, alam mo na may tao po. Oo. Sige, sige. Pag So, babalikan natin to ng mga after 2 hours. Oo, pag ano ang development na dapat kong makita ano. Di ba? Malalaman po Malalaman natin natin yan na kasi. kung nag-yellow po ba siya o kung okay, ano po yung ano niya. Yung itaas, yung upper floor, baka nagana. Ito talagang Apo, hindi. mamaya malalaman po natin yan. mamaya na baka hindi lang po nag-anuhan po Oo, yung oo, ano niya oo. po sa Ako, pababa. yun ko, sana nga. At sabi ko, yung bang, yung sa ice maker, hindi, inalis ko na nga yung ice maker nun. Sabi ko, wala na Di ba, siya. mamaya malalaman po natin. Malaman po natin mamaya na Huwag nyo na lang po muna buksan. Oo. Mamaya, pagdating Oo, namin, sige, tsaka okay. natin bubuksan para malaman talaga natin kung nalamig yung ibaba. Sige. Baka kasi po nung nakaraan pagpunta namin, kaya po siya hindi lumamig kasi overload po siya. Oo, overload. Baka natahunan po yung parang Ay, naku pinakaano talaga, po. sana nga ganoon na lamang. Naku, ginoon ko. Sige Kasi po. wala ka na makukuha rep na ganyan ang itsura. Wala. Sige Opo, po. kasi mga ano po Yung yun. aso niyo po. Binabalyo ko yung ano mga gamit niya sa Matibay. matibay. Kadadating ko nga lang galing doon. Kaya pala, Inabot ko si mga kaya pala Tama tawag ka, kami Mga ng... Eddie, sabi ko, hindi ka na nagpakita sa akin yung magbuhat kahapon.
Oo, sinabi nga sa akin. Eh, asa. Nagka... Pwede magpa-black, ano? Dada! Para lang magpa-araw ka doon. Mukhang lumalamig naman, oh. Eh, yung itaas, ayun. Ito, hindi ko alam. Hindi ko pa nabuksan, eh. Pero parang iba tulog, eh, no? Wala dito. Ah, wala. Patay ka, bata ka. So, chinek natin. 3 hours. Green ba? Kulang. Naku, sana yun na lang, ano? Okay naman yung lamig niya, pero hindi pa siya nag-yelo. Siguro, siyempre, bagong butas pa. Pero Pero ako pagdating may dito sa baba, binasundot dyan nung nililinis. wala. Eh, Wala wala naman naman siyang lamig, pero may ilalim siya. Check natin na ha? Opo. Ano yun? Ano yun? Screw. Screw niya. Ano ba itsura nung priyong powder o ano? Ano po yan siya? Parang LPG? tubig nard, no? Parang LPG, ganun ba? Parang gas nard. Hindi, okay po yung compressor niya. Parang Kasi ano po ang siya ganda na ng pero pagka yung preo na yun na ano sa balat mo, nakakasulog sobrang lamig. Nakakaano sa balat din. Ako. Nung araw, Andret, Ang daming alaga mo na yun. at ang alaga, ano? Ano to? Ang daming uod. Ito ninyo. Uod. Bumara, teka, Saan tayo ate. pwede maghugas na eh? Ako na bahala. Yan, Teka po, dito. tanggalin natin sa tornilyo. O, doon na nga, doon. So, nakita natin na sobrang dumi ng unit. Ang daming, ano, daming mga dumilipad. Malinis na to? Malinis na to? So, ang daming dumi. Ano yun? Uho. Yung ulam ko ay matapos ng ayos. Ito. Ito pa. Ano? So, ano yun? Siyempre, alaga. Ano? Thermostat. Ako pawa ko na. Ito. Nard. Yan. Putol. Ang inaano ko. Sige ba? Ito. Nasa mo. Kigasan na muna. Ayan, naka-tape siya eh. Tanggalin yan, tapos tanggalin to. Nandyan sa Kaya nga, thermostat. ang tanong ko eh, ang uod bang magot eh, yung puti eh, nagiging brown. Kaya siguro mabago. May O, ayan, kita mo, di ba brown? tornilyo pala. Lagay nyo na lang. May sa- tornilyo yan, ah. Lalagay ko sa isang plastic na garbage. Ano? Ika-garbage mo na to? Ha? Ika-garbage mo na to? Aw. Yan eh. Meron din. So, Yan ba matatanggal ba? chinecheck natin yung problema ng rep ni nanay. Yan. May iba pa ka ba bang gripo na wala sa lababo? Hindi. Hindi, ito lang. Check muna natin kung bakit hindi nalamig yung unit. Tapon mo. Hindi ko pa matatanggal. May tumingin na raw pero check na rin natin. Ano gagawin mo? Eh, sasabunin ko mabuti. Saan ko yung basura na yan? So, nawala ng ilaw din to. Yan. So, ayan. Double check natin kung saan nagkagaling, bakit hindi nalamig. Saan ka banda kukuha? Nalamig naman yung taas kasi yung baba hindi. Saan banda yung garbage bag mo? Teka, dito. Kukuha ako dito. Ito. Ano ang garbage bag? Naka-helmet ka pa. Kung naniniwala. Oo nga, ba't nakalimit Ako ako? ka mantas Yorma. Oo. Wala kang mabili. Kasi po na dahil yung sa ano na yun. Dahil sa bahay na yan. Sa baha na yan. Oo, diba? Makilapag ako ng helmet ko dito. Tapos ko dito sa baha. So nabaklas na natin yung ano, yung takip. Check natin kung bakit hindi nalamig. Ayan. Hindi yung tatalo, hindi marunong. Yung blower, Ako na eh. hindi na gana. Ang hindi ko may tatapon. Nagana. Oo. Hindi nababa yung ano. Ano yan? Tapo na yan. Ay, siyempre, balik lang muna yan. Dahil Sige.
So ayan, baklas, totally na baklas natin. Hindi, do-double check natin yung magiging problema. Ayan. Bakit problema? I-double check natin kung bakit hindi nalamig dito sa ibaba. Ayan. May gumawa na talaga. So may na-repair na pala to, pero check na lang natin kung anong magiging findings natin. Ayan. Sabi ko, So kailangan natin ng papadinisin din. Kanila. I-check natin yung blower kung doon talaga nagbigay yung ano. Anak natin yan eh. Anong ano natin dito? So okay naman nag-yelo siya, kaso yung pan nang hindi niya nibababa dito. Dito, pwede ito na magamit ng brush mo. Ayan. So i-check muna natin yung blower. Hanapan muna natin ng pyesa. siguro to. Tignan natin talaga. Hindi ko. Ayan. Yung may access mo. Ano yung plastic? Yung mga dito. Hindi ko nakita may plastic. So ayan, baklas na po natin. So blower tsaka ilaw. Ano, Yan. ano, pangalan yan? Eh. I-test muna natin yung so i-test natin yung heater kung goods pa o ano. Ito ba? So tumunog siya. Muna kayo dyan. Sige, gawa lang kayo dyan. Kaya pwede kong bigwasan sa dyan. Ito, wala na rin ito. Kako na itong bote. Anak ko babae? Anong trabaho? Anong trabaho? Yung isa, yung kasama ko dito. Mukhang na-stock ng matagal yung rep. Nasayang, ang dami pa namang mga nasayang pagkain, inuud na. Sobrang baho. So tatry natin i-repair. Ano yung makuha natin sa para maging masaya naman si nanay. Ayaw niya kasi bumili ng bagong rep eh. Gusto niya raw ito pa rin daw. Para mahugasan natin yan. Kasi dito ko hugasan ko yun. Ayan, iniisa-isa ni partners yung mga parts. Pero automatic na yan, declare na natin ang blower. Pero iniisa-isa natin para kung ano talaga yung ano pa yung mga nasira. Face mask kami sa sobrang baho kasi ng yung mga na-stock, sayang.
sira na rin pala yung heater. So ayan, baklas natin. Check pa natin. So, bibilan muna natin ng parts. Ayan. I-check natin yung ano. Pero nag-ano rin ako doon, Nay, kasi Binila yung lakas natin ng ang hangin. parts ng Siyempre yung bintana doon, Binanay. yung sliding yung pinto, ang ginawa ko, So, ikakabit na po natin. basang-basa ako. Nilagari ko siya para may kanal siyang tubig pa ganun kasi. Mayroon. Yan. Kaya ako Pero na- kung sa Maliksi Tramo, mga mga kamag-anak taga yun. rito yun talaga, kamag-anak ng asawa ko. Pero pag sa Talaba, hindi nyo Hindi, wala na. hindi. Kung ngayon, hindi ko alam, baka nakatira sila doon, no? Noon, ang ganda-ganda noon, yung kabilang side ng yung subdivision na yun. Aba, walang yung ito, bakla pala eh. Hindi kilala mo yun siguro, ano ko si, last stock na siya. White Westing House Na-process na. na Diba? po natin White yung Westing rep House? ni Nanay. Oo. Yan. Kaya inaanuhan namin, sabi ko, ano nga yung ano ni nanay? Parang hindi naman kondor, naman Panasonic. Oo. Ganoon, last na siya ng ano. Ano yan yung pinaka-old model na mga ano talaga? Kasi Oo. mga matitibay So, yung mga nakaraan. apat yung pinalit natin dito. Matibay talaga. Kaya nga sabi ko sa iyo, kahit na yung bago pang model ngayon. Mga bago kasi ngayon na ano na, So yung ayan, doon. nagle-level up na po tayo. Nitong sa aking anong to? So, ayan. Ayan, ito sabon. Yan, Yan lang. ano tawag dito? Kumpisa lang at di na magtatagal. Ay, salamat. Kagabi nga, nilinis ko yung batsana yan. Opo. Tapos yung lahat ng mga nilinis mo, inano ko, So, downing. double check natin itong likod. Sige po kahit kaunti. Kung ano, may problema pa. Panghuli natin Oo. para ang bango siya. Dali lang, Blackie, ha? Tagal pa naman. Yun kasi yung nagko-control sa heater Hmm. para mag-defrost. Ngayon ay pinunasan natin ang ano ni nanay kaya para mabango siya. So ayan, nakabit na natin yung ano, yung mga parts na binili, apat na parts, ang mga nasira. So ayan. Sige. Ayan. Milo na. Nilaw na po siya. Ayan. Tapos, Gusto mo? tingnan natin.